ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang. Musep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Maayong hapon sa inyong atanan. Broadcasting from Cebu City. Sa indong makakaiba, si Dr. Rene Bulyacer sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Ang kinabuhi, ang buhay, importante. Dapat sanang protehiran na siningatan ta. Saro sana ang buhay sa panahon kan sa tuyang eksistensya. Dapat sana na ipagtanggol yato kontra sa anuman na harassment o patakot sa satuyang banwaan. Sa programang ini, Kinabuhi Ipagtanggol. Digdi sa DCGB. Madadangog ang mga informasyon asin musikang makakaprotehir asin pamparelax sa buhay habang kamo nagsisiesta. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, kinabuhi na tanan, mahalaga. Uyan na po ang satuyang program host, Doctor of Medicine, Infectious Diseases Specialist, Country Director, Human Life International Philippines, President, Catholic Physician Guild of the Philippines, Lay Director for Visayas and Mindanao, Episcopal Commission on Family and Life or CBCP, as in Pope Benedict XVI Papal Awardee for Church Service, Dr. Rene Bulyacer. Every hapon ng Huwebes, ang programang Kinabuhi Ipagtanggol. Kinabuhi means life, kinabuhi means buhay. Buhay, buhay ng tao. Pinaka-importanting gasas ng Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin. Ito ang mga lingkod, Dr. Rene Joseph Bulyacer, Dr. RG, on your service. Nating Kinabuhi Ipagtanggol. So, just sit back and relax sa mga oras na ito because we will continue our discussion. We discussed last time, last time we were discussing about the very important na sakit na regarding in line with the Breast Cancer Awareness and Prevention Month. Worldwide ito, sa buong mundo itong Prevention and Awareness Month. So last week we were able to discuss, mga kapatid, mga tugang, yung ano ba itong breast cancer. Bakit ito'y napaka-dangerous, lalo na tayo sa buong Asia. As I told you, sa buong Asia, number 1 ang Pilipinas. Number 1 sa pinakamaraming kaso ng breast cancer sa buong Asia. And as I told you, sa isang taon lang, 5,000 na kababaihan natin ay namamatay dahil sa breast cancer. Kaya as I told you, last discussion ko, if you feel something, may nakita ka, may na-feel ka sa breast mo, please, diretso ka sa isang doktora, OB-GYN, para as early as possible, ma-check ya kung it is a possibility na it could be benign lang, hindi cancerous, or it is something na it has to be biopsied para maagapan diretso, lalo na kung stage 1 pa lang, stage 2, dati pinakaano na yan, huwag niyong hintayin mapuntan pa sa stage 3 or stage 4. Now, sa hapong ito, we will discuss, mga kapatid, yung dalawang klase ng cancer. Una, yung tinatawag nating invasive. From the word pa lang na invasive, talagang very, very dangerous na klase sa cancer. It will move around not only in the breast area, but it will go somewhere else. Sa mga kulani, sa lisay-lisay, sa katawan ng tao, lalo na malapit sa breast area, sa armpit, it will go to the liver, it will go to the bones, it will go to the intestine, it will go many parts and many organs of the body. That's very, very dangerous because it has spread out galing sa breast ducts. Okay? Breast ducts yan na galing. Yung pangalawang type of cancer is tinatawag natin non-invasive. Medyo kampante tayo dito, non-invasive, pero from the word cancer, still it is dangerous. Meaning, nandyan lang, nag-develop yung cancer, nag-start yung cancer, nagsimula yung cancer, diyan lang mismo sa kanyang origin, hindi nag-spread out.
But again, it has to be removed. Okay? So, sabi ko na, there are two types of cancer, non-invasive, galing sa ducts ng breast, hindi naka-invade sa labas, at lobular cancer na nandiyan lang sa origin niya. Now, dito na tayo sa what are the risk factors bakit mag-cancer ang babae. Dapat malaman niyo ito para you can prepare. You can do anything to avoid na magka-cancer kayo. Okay? Now, dalawa ang risk factors ng cancer sa babae. Yung una, mga bagay na pwede ninyong iwasan because you can change it. Yung pangalawa is wala kayong magagawa. Okay? So, dito muna tayo sa mga mga risk factors na pwede kayong you can do something about it. You can change about it. You can minimize the dangers na magkaroon kayo ng breast cancer. Risgo. Number 1, yung babaeng umiinom ng alcohol, umiinom ng beer, umiinom ng whiskey, umiinom ng rum. Very dangerous yan. Akala ng kababaihan, women's rights ngayon, equality. So anong kaya ng lalaki, kaya namin mga babae. Sige, go ahead, make your day. Isa ito sa mga kapalpakan ng sinusulong nilang women's right, equality, gender equality. Kung anong kaya ng lalaki, kaya namin mga babae. Sige, go ahead. Kasi pag ngayon, nag-increase ang kaso ng lung cancer kasi yung babae naman ay magsisigarilyo na. Dumarabi ang kaso ng cancer sa intestine. Kaso ng cancer sa atay. Dahil ang babae ay hindi lang nagsisigarilyo, uminom na rin. Pupunta ka sa mga inuman, mga areas na may inuman, Legazpi City, Sorsogon, Metro Manila, Batangas, Cebu, Metro Cebu, Davao, Cagayan, anywhere. Puntahan nyo. Lalo na gabi ng Friday, gabi ng Saturday, gabi ng Sunday. Tingnan nyo. Halos 25% to 30% ng umiinom ngayon ay mga babae. Okay? Hindi nila alam ang risk. Kawawa ang mga babae. Lalo na mga 18 years old to early 20s. Jamming. Yung term nila, jamming. Okay? Partihan. Simply because tapos na ang exam. Because walang exam, walang klase, sige, mag-inuman tayo. Friday night naman. Friday night, Saturday night, Sunday night. So, hindi alam ng babae that yung babaeng umiinom, whether it's beer, it's anong klase ng alcohol, ma-beer man, ma-whiskey, ma-rum man, they are getting higher ang risgo nila na magkaroon ng breast cancer. Kaya, mga teenagers, early 20s, early 30s, you must know this is a risk factor ng mga babae pag uminom sila ng mga alcoholic drinks. Hindi naman sinasabi na yung pag-inom ng alcohol, exclusive lang yan sa mga lalaki. No. In fact, kahit kami mga lalaki, meron kaming risgo at meron dapat limit. Okay? May risgo at may limit. Sa babae, dapat kung pwede man lang, lalo na mga early 20s, avoid drinking alcoholic beverages. Number 2, yung mga babaeng gumagamit ng hormone therapy. Lalo na yung nag-menopause na. Nag-edad na ng 50, 55, okay, para maligaya tayo, balik tayo, ma-blooming tayo, balik. Hindi na tayo, yung itsura natin, hindi lang 50, para tayong 35. Malakas yung katawan natin. Okay? Sexually active pa rin tayo. So, they will take hormonal therapy. HRT. Okay? So, according to research, yung HRT na yan, yung gamot na mag-iinom ka ng balik ng estrogen at progesterone kahit 50 plus ka na para mabalik dati yung hitsura mo, kasiglaan mo, it can mataas ang risko ng breast cancer. Mga tugang, we will continue
sa mga risk factors na pwede ninyong iwasan. After our first music, para sa ating lahat, dapat lahat tayo maligaya. Let's all be happy. Happy. Galing kay Michael Jackson. Sadness had been close as my next of kin. Then a happy came one day, chased my blues away. My life began when happy smiled, sweet like candy to a child. Stay here and love me just a while. Let sadness see what happy does. Let a happy be where sadness was. Happy, that's you. You made my life brand new. Lost as a little lamb was I, till you came in. My life began when happy smiled, sweet like candy to a child. Stay here and love me just a while. Let sadness see what a happy does. Let a happy be where sadness was. Where have I been? What lifetime was I in? Suspended between time and space, lonely until happy came smiling up at me. Sadness had no choice but to be. I said a prayer so silently. Let sadness see what happy does. Let happy be where sadness was. Till Mga tugang, balik tayo sa ating programang Kinabuhi, Buhay, Ipagtanggol. Buhay is life, buhay, kinabuhi is very important. Kaya habang may buhay pa tayo, may kinabuhi pa kita, we have to defend and sustain life. Pag nagidad na kayo ng 60, keep your body healthy and strong. Nagsitinta na kayo, wow. Nag-80 na kayo, good afternoon. Blessing yan from the Lord. Kasi sa Bible again, sabi ni Lord, ang buhay ng tao ay 70 lang. But with the grace of God, medyo malakas ka pa, umabot ka ng 80. Pag umabot ka ng 90, sobrang extra blessings na yan. Amen. So balik tayo. Pangatlong bagay na magpataas ng risk sa isang babae na magka-cancer sa dide, sa tutoy, no? Sa breast, is kung kulang ang babae ng exercise. Kaya dapat, and again, what is the best exercise ng babae? Walking. Trabaho ka. Nasa kitchen ka. No? Magwalis ka. Manilhig ka. Basta to keep yourself busy, you will have perspiration. Pinapawisan ka. Sinisingot ka. Para yun. Continue. Kailangan yan. To keep your body healthy and strong. Hindi lang well-balanced yung pagkain mo. Kailangan din, kailangan din ehersisyo. Ehersisyo, daily exercise, except Sunday, or pwede na lakarin yung papunta sa simbahan,
10 minutes walk, 20 minutes walk, that's a good exercise. Di ba? Basta, keep your body healthy. Mag-exercise ka. Pag kulang ka ehersisyo, mataas rin ang risko mo na magka-cancer sa didi, sa tutoy, sa suso. Number 4. Nako, very, very important ito. No, I have to tell you frankly, karamihan ng ating kababaihan, lalo na yung mga mahirap, nasa bayan-bayan, nasa baryo, nasa bundok, nasa kabukiran, dalampasigan, daplin sa dagat, karamihan sa kanila, even mayaman. No, even mga mayaman. What, doktor? They are users of artificial contraceptives. Number 1 yan is contraceptive pills. Pills. Pangalawa, yung Depo-Provera na i-inject sa babae. Pangatlo ay Implanon, yung pinakabago na i-insert nila sa dito sa party nito. Parang yung sabi ko, parang 2 inches na toothpick na ilagay dito sa arm ng babae. It will stay there for 3 years. Based on research, anything na loaded with estrogen, progesterone, it can trigger cancer formation. Hindi lang sa breast, pati na sa cervix, pati na sa liver. So, you must know this. Because in fairness, 99.9% na mga healthcare workers, midwife, o iba diyan, nurses ba, o doktora, they are not telling the truth to the women. Hindi sila nagbigay ng warning sa mga babae na pinainom nila ng contraceptive pills, na pinagamit nila ng Implanon, na nagpa-iniksyon ng Depo-Provera. Kawawa kayo mga babae if you were not been informed sa mga nurses niyo, sa mga midwife ninyo, sa mga doctors ninyo, just because nag-implement sila sa programa ng population control agenda through artificial modes of family planning, at kayo ang mga recipients, kayo ang mga acceptors na mga babae. Kawawa kayo if you were not informed of the dangers of using contraceptive pills, Implanon, Depo-Provera, at yung maka-abort na IUD. You are not informed? Pag may nakikinig sa akin ngayon na isang midwife, ma'am, hindi nyo alam na yung binibigay ninyo na oral contraceptive pills, na yung ini-insert na mga Implanon, yung mga ini-inject na Depo-Provera, including IUD, can cause what? It can cause early abortion. 1 week to 2 weeks pala yung bata, nasa sinapupunan ng matris ng babae. Malaglag. That's one of the sinatawag nilang contraceptive effect. Okay? But that is not contraceptive. It is abortifacient effect. Saan ito mabasa, doktor? Baka sarili mo lang, guni-guni mo lang yan. Nandiyan yan sa mga, you can find it. Bibili ka ng mga pills. Nasa karton yan, yung mga literature, may papel sa loob. Possible effects of this contraceptive product. 1, 2, 3, 4. Basahin nyo. Although, number 3 or number 4 nakalagay, hindi nila sinasabi na it can kill the child. Ang sinabi lang nila, pag there is a possibility magkamit yung sperm cell and egg cell, at from the fallopian tube, it will go down to the uterus. The uterus will not provide the necessary nutrients para sa bata. Ang resulta, because it will make the uterine wall barren, walang pagkain. Ang resulta ng bata, malaglag. How old? Kahit 1 linggo pa lang, kahit 2 linggo pa lang. And that's kinabuhi. There is kinabuhi already inside the womb. May buhay na yan, may life na yan, may human life na yan. Kaya, please naman, sana makonsensya kayo in behalf sa ating mga kapatid
libong-libong, hundreds of thousands or even millions na mga babaeng Pilipina all over the country from Apari to Hulu. Please, tell them the truth. Let them sign a waiver. Sabihin nyo sa kanila, okay, para hindi ka mag-anak every year, anak ka ng anak. Wala naman kayo ipakain sa mga anak nyo. Pang ilan na yan? Pang 6 na? Nako, maawa ka sa sarili mo, misis. Sige, inom ka na itong pills every day, the same hour. Laglan ka natin ng Implanon, 3 years. Anong ngayon? 2024, 25, 19, 2027 ka pa babalik sa akin para tanggalin natin yan. 3 years, hindi ka mabuntis. But ang mga side effect, hindi sinasabi. Very dangerous side effects ng Implanon, contraceptive pills. Kawawa kayo mga babae pag hindi kayo ini-inform ng mga healthcare workers ninyo. Sana may nakikinig sa ating mga BHW, barangay health workers. Sana makonsensya din kayo, lalo na pag kayo ay Katoliko. Because in the Catholic Church, it is not allowed magagamit ka ng contraceptive. Ma-pills man, ma-IUD man, ma-Depo-Provera man, ma-Implanon man, hindi yan. Kahit itanong mo pa kay Bishop Joel Bailon, kahit sinong pare pa, tatanungin niyo, hindi ito, walang blessing yan, hindi yan approved ng simbahan paggamit ng kontraseptibo. So anong solusyon? Natural family planning. Okay. We will continue mga tugang after sa pangalawa tong music na I will offer this music para sa ating lahat. Okay? Itong pangalawang music natin, ay pinipili ko ito. Galing kay Johnny Frick. Johnny Frick, You Changed My Life in a Moment. Wow! Number 1 yan, mga late 80s, 1980s. The nights the sky was filled with clouds. My worried mind was filled with fear. I couldn't count all the lonely hours spent with memories and tears. I never thought I would see the day when I could throw all my sorrow away. But then you came and you showed me the way. You have made all those times disappear. You changed my life in a moment, and I'll never be the same again. You changed my life in a moment, and it's hard for Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay!
Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution number 147 Series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa kod alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin nito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5, Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City, Manito Central School, Sentro, Manito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdara sa naning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing asin iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility as in documentary requirements pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madural sa sa Nobyembre 20, 2024. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. At San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink Kung responsibly. ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. Real
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. OwnStyle Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. OwnStyle offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. OwnStyle Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. OwnStyle Graphics Design Services. Make your own style. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang makakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. An oras hatod sa Indokang Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Men. So balik tayo mga tugang mga kapatid.
yung sabi ko, paano ba natin malaman na talagang cancer? Yung blood test namin yan, i-imaging natin, CT scan, x-ray, i-biopsy, no? Meron tayong needle biopsy, bronchoscopy, thoracoscopy, meron tayong pag nandyan yung tubig sa kanyang baga, i-thoracentesis natin yan, no? Sample lang, testing lang, makita yung kulay ng tubig na lalabas sa kanyang baga. Now, pag dugo, well, halos confirmatory na yan na it's really cancer. Okay? Now, mga kapatid, tawag dito, ano pa? Sino pa ang masabi natin? By the way, I have to tell you something. Karamihan ng mga nagka-cancer ng baga, hindi natin malaman, walang halos mga simptomas in the early stage. Pag nasa stage 0 pa yan, stage 1, halos wala pang mga palatandaan na klarong-klaro. Kaya it's so hard, no? So hard to detect, it's so hard to diagnose pag yung tao ay may cancer. Kaya, usually, pag yung tao, pasyente natin, kumikumple ng ubo, pabalik-balik ng ubo, bigyan natin ng antibiotic, sometimes i-x-rayhan natin, okay, baka pneumonia ito. Okay, after a week or two, na minom ng gamot, mawala yung mga problema, babalik na naman. Oh, this could be something worse than the first one. Okay, as I told you, halos walang mga simptomas sa early cases of cancer. Yung malala na yung cancer, nasa stage 2 na, going to stage 3, yan. Nandiyan na maglabasan ng lahat ng mga simptomas, lalo na pag nasa stage 4 na yung cancer ng tao. Okay, ang pag-usapan natin ngayon, mga risk factors. Sino bang masabi nating nago, kandidato number 1 ka? Your candidate number 1 for possible cancer. Number 1, expose ka ng sigarilyo, tobacco, or gumagamit ng sigarilyo, smoker. Kaya unang tanong namin, are you smoking? Yes, Doc. Since 15 years old pa ako hanggang ngayon. Very good. Or you're being exposed to smoking. Babae ka. Yung husband mo, yung bana mo. Sa Tagalog, they call him asawa. Pero sa mga Bisaya, we call him bana. Smoker. Katabi kayo sa pagtulog, sa kwarto, sa bahay, ma-inhale mo yung usok ng sigarilyo ng husband mo, bana mo. Then, you're also exposed to mga chemicals na nagdudulot ng mga carcinogenic materials tulad ng pollution, radon, asbestos, diesel exhaust, yung mga sasakyan natin. Very dangerous. Pag nakaparking ka, ditso mo, i-off yung sasakyan mo. Mga coal products. Or, you have a family history, may pamilya kayo, first degree or within the family circle, nag-cancer ng lungs. Okay? May nagtanong, Doktor, itong mga fad ngayon sa kabataan natin, mga early 20s, 30s, yung vaping, hindi na sigarilyo, vape na lang, pausok-usok, lamig ang feeling nila, may mga flavor pa. Okay? It can cause also cancer of the lungs. Well, this is still new. Bago pa lang itong vaping, 3 years, 4 years. Wala pang konkretong study kung itong vaping na ito can really trigger lung cancer. But considering you are, kayo nakikinig na nag-vaping ngayon, na-addict na sa vape, pausok-usok kayo na may flavor, lamig-lamig, anything that you introduce to your lungs na hindi kasali, hindi kaparti, hindi kapartido ng baga natin, yung baga natin will react. Little by little, pag makapagsalita pala yung baga, nako, ano ba ito? Malamig, may mga flavor, but I don't like it. Yung tao lang, yung ilong lang, yung bibig lang, yung mata lang, yung tainga lang ng tao ay maligaya. Ngunit yung baga ni mo, nagkukumple na yan. So, I suggest you stop vaping now. No? Stop na ng vaping ngayon. Now, mga kapatid,
as I said, paano natin? Anong gawin natin? Well, depende sa nakikita sa doktor. How is lung cancer treated? Paano ba tinitreat yung problema ng cancer? Well, depende sa stage. Pero yung non-small cell lung cancer, hindi pa nakapa-spread out. Simple pa lang, maliit na tumor, pwede surgery, operahan. Pangalawa, pwede mag-radiation. Radiofrequency ablation. Yan, pwede sa mga small cell na type of cancer. Then, we will go for radiation therapy. Titirahin yung mga cancer cells diyan through radiation. And, meron tayong chemotherapy. Ipa-chemo natin. Depende, as I said, it will be through IV fluid ang chemotherapy. Then, meron tayong targeted drug therapy. Meron tayong immunotherapy. Okay? Pero as we know, ang daming side effect ng treatment. Like chemotherapy, magsuka-suka yung pasyente, mag-diarrhea yung pasyente, tanggal yung lahat ng buhok, palaging matamlay ang katawan, maglabasin yung mga mouth sores. Okay? Palaging matatamlay yung katawan, neuropathies, etc. Mga kapatid, patuloy tayo after our last music. Second to the last music sa hapong ito. Again, ito ay requested sa ating mga kapatid galing sa Albay. The song, Always. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to you always. A love like yours is rare. It must have been sent from up above, and I know you'll stay this way for always. And we both know that our love will grow, and forever it will be you and me. Ooh, you're like the sun, chasing all of the rain away. When you come around, you bring brighter days. You're the perfect one for me, and you forever will be, and I will love you so for always. Come with me, my sweet. Let's go make a family.
kapatid, my heart will go on always. Palagi. We love each other as brothers and sisters. Okay mga kapatid, dito tayo sa background natin. Saan ba yan? Nasa Camiguin ba yan? Nasa Bohol ba yan? Nasa Albay ba yan? Nasa Sorsogon? Nasa tawag dito, nasa Romblon? Wala. It's located in the northeast part of Iloilo. Ito ang tinatawag na Sicogon Island. Sicogon is C-O-G-O-N. Kasi yung dumating yung mga kasila daw, yung mga tao diyan tinatanong, ang sagot ng mga tao, si Kogon. Yes, Kogon. Okay, si Kogon, si means yung lahat ng mga grass diyan ay puro Kogon. Okay? So, kaya tinatawag na si Kogon. By the way, mga kapatid, paano magpunta diyan pag galing kayo sa Luzon? Dalawa ang paraan ninyo. Sakay kayo ng aeroplano, punta sa Rojas City, sa Capiz, then isang oras lang yan from Capiz, Rojas towards yung town ng Estancia or sa Carlis. Then from Carlis, sasakay kayo ng Pambut, 45 minutes, diretso na. Or galing sa Iloilo, no? You take the plane to Iloilo, then you take a 3-hour bus, depende sa speed, 4 hours, matagal, pinakatagal, darating kayo diyan sa Estancia. And then sa pier sa Estancia, meron kayong masasakyan na Pambut, 45 minutes. Then, ano bang puntahan natin sa Sicogon? Wow! Nandiyan yung Mount Upaw. Yung Mount Upaw nasa tip. Wala, upaw eh. Bald. Wala na mga kahoy. And you can see the whole beauty, 360 degrees maikot mo. Karap mo yung Masmate, kakita mo yung area ng Romblon, the whole of Panay, etc. Including part of Negros Occidental. Nandiyan yung Balay Kogon. Nandiyan yung Buaya Beach. Ito, yung Buaya Beach na yan, where you can find napakagandang scenery dito at White Beach. Then, Sicogon Resort, Islas de Gigantes, Tangki Salt Lagoon, Kabugao, Gamay Island, Bantigi Island, Tomakin Island, and Agtarakan Falls. Pwede nyo ikuton ito lahat in 2 days. You will really enjoy at napakamura na mga beach resort dito, yung mga bahay tirahan natin sa mga turista. Okay? So ito ang Love Philippines. I Love Philippines, Sicogon Island. There in the northeast part of Iloilo. Mga kapatid, dito tayo sa last portion natin. Well, we have to answer muna yung panghuling tanong. Panghuling tanong natin, Doktor, pag na-diagnose yung kapatid natin, kasama natin na may cancer sa lung, can still be cured? Depende. Pag nakasurvive siya, lalo na napakaliit pa lang ng tumor na inoperahan pa, pwede pa. We don't call it cured, but we call it sa mga doktor, no evidence of diseases. Na nagpas ng 5 years. Okay? Ano bang survival rate niyan? Well, pag napakaliit pa lang ng tumor, less than 2 cm or 1 cm, napakaliit pa lang, parang 25 centimos or even big, smaller than that. Yung advantage niya, napakalaki. Survival rate, hanggang 80%, down to, pero kung napakalaki na ng tumor, spread out na, nag-start ng spread out, stage 3 na, lalo na patungo sa stage 4, less than 10%. Okay, so we will do everything. We will do everything na we will never be affected with this type of cancer. Please, no? Huwag kayong magsigarilyo. Don't allow yourself to be exposed with cigarettes and all these things. Matulog tayo, ma-exercise tayo, then eat the right foods, lalo na vegetables at mga prutas. Palagi yan. Exercise, prutas, vegetables, tulog ka 7 to 8 hours a day, no smoking, and so on and so forth. Yan. Proven to make us strong para magapan natin. Kaya yung mga ubo-ubo niyan, lalo na sumubra na ng 2 weeks, please look for a doctor para ma-examine kayo, ma-x-rayhan kayo, or maybe the doctor will, okay, hindi lang x-ray, will proceed pa. Pa-ultrasound tayo. And all these things necessary para as early as possible maagapan ang sakit na yan. Okay? Kinabuhi pagtanggol because
buhay ipagtanggol, buhay ay mahalaga, buhay ipagtanggol. Mga kapatid, itong last portion natin sa programa, I started talking to you last week na 178 days na lang, 178 days na lang, eleksyon na. Kung matutuloy, I should say kung matutuloy, because we don't know what will happen next month, January, February, March, April. Ang taas pa ng panahon, December, January, February, March, April, 5 months to go pa bago mag-eleksyon sa Mayo 12. But with God's grace, pag matutuloy yung eleksyon natin, Mayo 12, 2025, walang mga major events na mangyari sa mundo like pandemya, whatever. As I said, we have to elect the right people na ilagay natin sa Senado. 12 senators. Napaka-powerful ang mga senador. We only have 24 senadors sa Pilipinas. At karamihan nila, mga Tagalog. Wala tayong senador sa Bicol. Wala tayong senador sa Visayas. Diba? Meron ba? Mindanao. Meron tayong isa, dalawa, tatlo. Senador galing from Mindanao. But majority, Metro Manila, Tagalog. Kaya, sino mayang mga kandidato na dapat iboto natin, may Diyos, may takot sa Diyos, pro God, may takot sa kinabuhi, sa buhay. Yan, suportahan natin yan. Pero, non-practicing Christian, pag Kristiyano, hindi makita simbahan, nagmamura, anti-life, kahit sikat na sikat pa yan sila, huwag niyong iboto. Lalo na pag pro-divorce yung utak ng mga taong yan, kandidatong yan. Pangalawa, natin iboto is yung sarili nating mga congressman sa mga distrito. Pro-life ba yung congressman niyo dito sa Albay? Tanong nyo yan, pag katoliko ka, majority sa mga botante, katoliko. 72% sa mga botante sa Pilipinas, including Albay, including Sorsogon, including Catanduanes, Samar, Liti, Masbate, katoliko. Huwag niyong iboto yung mga anti-life dahil sikat na sikat sila, may pera sila, makabayad sila sa mga boto, mga botante. No, it's a sin. Sala yan sa harap ng Diyos. Dapat pro-life ang congressman natin. Very important, lalo na pag sa 20th Congress na next year, June 2025, 20th Congress na, ngayon 19th. Dapat sila ay may boses. They are strong, committed Christian leaders na iboto natin bilang congressman, congresswoman. Next, iboto natin yung tunay na ipagtanggol tayo, party list. As I said, importante ang party list. Hindi sila mga secondary or second class na mga congressman. No! As I said, yung party list niyan is in between nga sila sa senador at saka mga congressman. Bakit? Pag makandidato ka kapag congressman sa distrito mo, diyan ka lang sa distrito mo. Diyan ka lang o ikot-ikot sa Legazpi City. O diyan ka lang ikot-ikot sa Northern Samar, Western Samar, Eastern Samar. O diyan ka lang ikot sa buong Catanduanes, one congressman. Pero ang party list, you have to campaign galing Apari hanggang Hulo. All parts of the country, mangungumpanya ka para makapasar ka, makakuha ka ng at least 500,000 to 1 million votes. Mga kapatid, there are 153 na party list na tumatakbo. Ilan ba ang iboto? Isa lang ang piliin natin. Although, 63 yung pwedeng maging congressman sa party list. Pero, sa pagboto natin sa ating mga baluta, isa lang ang iboto natin. Isa lang ang piliin natin. Alam mo, sobrang karamihan, sobrang na mga Pilipino, hindi bumuboto ng party list. Ano ba itong party list? Walang pencil bidang, walang gamit yan? No. Dapat may busis tayo, party list. Pangalawa, hindi marunong magboto. May iba, nagboto ng isa, dalawa, tatlo. Nako, walang gamit yung
ano mo, walang gamit yung baluta mo. Pag nagpili ka ng sobrang isa ng party list. Mga kapatid, may I introduce to you isang party list. Proven na. Itong party list na ito is being standing for life. Fighting against divorce, fighting against abortion, fighting against gay marriage, fighting against medical marijuana, fighting against euthanasia, fighting against the reintroduction of death penalty. Sila tumatayo para sa ating lahat. Anong party list yan? Ang Tagalog ng kinabuhi. Kinabuhi is Bisaya, Cebuano. Kinabuhi sa Tagalog, yan ay buhay. Yan ang party list ng ating bawat kapwa Pilipino. Ilagay natin yan sa puso, hindi lang sa ating utak, sa puso. Ipagtanggol ang buhay. Buhay, mahalaga. Kinabuhi, ipagtanggol nating lahat ng mga Pilipino. Amen? We rely on you, mga kapatid. The Lord needs us to protect His interest on earth. Dahil ang daming mga kandidato, they have their own agenda para ma-expand yung pamilya nila. Kaya hindi na kaya na gobernador lang, congressman lang, mayor lang, dapat nasa party list din. Pero may isang party list, as I said, who will stand up for you, who will protect the rights of every individual. Yan, sabay ko, ang buhay party list. Mga kapatid, wala na tayong oras. Itong kapatid nyo sa radyo, the host of the programang Kinabuhi Pagtanggol, Dr. Rene Joseph Bulizer. Hanggang sa sunod nating istorya sa mga ibang sakit sa November 21 na, mga kapatid, mga tugang. And again, remember this song for all of us para masaisip natin, masapuso natin palagi. Buhay, hayaang yumabong buhay. Mahalaga sa Diyos ang iyong buhay. Itaguyod nating buhay. Hayaang yumabong buhay. Mahalaga sa Diyos ang iyong buhay. Itaguyod nating buhay. Sa Mindanao, ang iliging buhay. Sa Visayas, hinaganap buhay. Sa Luzon, isigaw, buhay, buhay, buong bansa. Buhay, buhay, hayaang yumabong buhay. Mahalaga sa Diyos ang iyong buhay. Itaguyod nating buhay. Hayaang yumabong buhay. Mahalaga sa Diyos ang iyong buhay. Itaguyod nating buhay. Sa Mindanao, ang iliging buhay. Sa Visayas, hinaganap buhay. Sa Luzon, isigaw, buhay, buhay, buong bansa. Buhay! Sa indong dadangog, ang programang Kinabuhi Ipagtanggol. Abangan giraray sa masunod na Webes ang programang ini. 2:00 ng hapon, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Pinky on mo, baby. Masunod na!